Ayan. Mukhang pwede na tong pwesto na to. Intro na tayo, Malika. Pag ganito. Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Magpapakita lang ako kasi medyo matagal na to sa bahay eh. May, ano yun? 19. Hindi May 20. 21 na kasi yan. Ay, May 21, Thursday. Alauna madaling araw, di pa tulog sa Sayas, di pa kami tulog. May papakita lang ako. Ito, pakita ko lang. Yun, so nakita nyo na yung mga yan. So, itatitle na namin to bilang tawag na ayuda ng kumpanya. Ngayon, yung unang nandito, yung unang nakalagay, yung si Red, yung unang binigay sa amin ng COVID. Yung green, ito yung pangalawa. Itong blue, ito yung last. Ang tinatawag na dito is care pack. So, 3 beses kami binigyan ng care pack. Ngayon, tignan natin yung mga laman. Kung importante pa talaga. Sige. Buksan na natin. Game, dito tayo sa pula muna mag-umpisa. Isip ko tong camera. Yun! Whoop! Mahal. Ito yung mga laman. Noodles. Yan, so mga kawak ito. Nakita nyo naman, napakamahal kami ang kumpanya namin. 10 kilograms na bigas. Napakadaming noodles. Spam! Spam, mahal. Tingnan mo ka-relief good spam, man. Sino? At spam na regular. Mga tuna. Noodles. Canola oil. Yun. Ano masabi mo sa binigay nila, man? So healthy. Joke lang. Pero okay na din, pang tawid gutom, pag survival. Kailangan din. Kunwari, walang-wala ka na, ganun. Pero, syempre sa amin, hanggat meron pa kaming makakain na, alam mo yun, pagkain talaga namin na mushroom, mga ganun. Kakain namin yun. Pero ito yun. Hindi. Naalala ko ano eh. Sa mga nangangailangan siguro, pag pwede, pag kaya na, di ba? Bigay na lang. Itong bigas siguro, ito ang kailangan. Yan. Bigas na yan. Bigas na yan, no? Bigas. Naalala ko, pinamigay ito before Holy Week. Oo. Tapos ngayon lang natin bubuksan kasi hindi naman natin talaga ganun siya kailangan. So, itong 10 kilograms na bigas, ito kailangan natin consume. Kasi ito, consume na ito. Itong mga noodles, saka itong dilata, saka itong canola oil. Kasi hindi kami gumagamit ng canola oil eh. Check nyo lang bakit. Kasi sa amin ang canola oil, nakita namin sa, ayun ko kung totoo, pero isa siya sa mga insecticide, pesticide, something, ganun. Na-converted sa oil. Pero ito, noodles, yan, dilata, spam, men. Keep muna namin, tas ibibigay namin sa nangangailangan na higit sa amin. Okay na yung batch 1. Buksan natin tong batch 2. Pero, ikutin mo natin yung batch 1. Okay, care pack number 2. Woohoo! Binigay ito after Holy Week, alam ko. Sulipin natin yung mga laman. Mahal! Check this out! What is Ano ba yung this? sinasabi ko? Ano to? Ito natin yung mga mask. Mask. Yan, mask. Kasama yan. Wow! Chips Delight. Kakainin mo yan? Kakainin mo? Ha? Siguro. Ito, kape. Ewan ko kung barako ba to or instant. Pero kasi walang pangalan. Ano granules na? Coffee. Wafer roll. Pwede Pwede Oh, ito, hot cake. Hot cake. Instant hot cake. Coffee mate. Sa mga nagdi-dairy dyan. 45 mil. Ito, luncheon meat. Tsaka corned beef. Corned beef pa. Okay, ikaw. May asukal pala dito. Sukal Asukal. na puti. Ayan. So, Strawberry. strawberry jam? Oh, strawberry jam.
Less sugar. Oh, may alcohol pa tayo. Wait. Kung may na nga nagmamilo dyan, Milo. Milo. Kung nagtitik ng vitamins. Vitamin C yan, vitamin C. Ito, pwede, gamitin natin to. Pero ayaw mo to eh. Mga ganun. Pero kaya nakakadry lang ako. Oo. Mga hand wash. Yun, so... Siya, saan na At yung ito mga pa, mo? ito pa. Ay, ito pa pala na. 5 kilograms sa bigas. 1 kilogram sa bigas. Siya, so ka naman ulit yan. Oh, gagawin mo yung toy yan. Okay, ba't ako? So sa batch na to, parang more on sweets, tapos mga pangangailangan ng konti sa bahay. Tingin ko ang mapapakinabangan natin dito itong 5 kilograms sa bigas. Kape siguro. Itong pancake, ewan ko, parang gusto ko to. Malamang gusto natin to kahit na ano. Ewan ko lang kung may daily to. Pero ito, parang gusto ko to. Itong white siguro. Kasi minsan sa baking, yeah. At lobat na yung camera. Habulin natin to bago matapos yung... ito, mukhang kakainin natin to. Minsan talo-talo rin sa dairy, no? Ito, siguro, kakain namin to. Ito, okay naman din to. Ito, kailangan namin yan, alcohol. Ito, sure. Ito hindi. Ito hindi, yan, hindi namin Finish to na kailangan. Hindi namin kailangan ito. Hindi namin kailangan ito. Ito hindi. Hindi namin kailangan ito. Ito ang mandilata. Itong dilata, mga dilata. Hindi. So, yung batch to namin, hindi namin kailangan ng dilata. Yung mga coffee mate. Ito, mga to. Ito, parang gusto ko yung lalagyanan eh. Pero yung, ito, hand wash, ayoko na yung hand wash. Pumigay na yung handa. Okay, isa pamigay na ito, buo. Oo. Ano gusto mo? Bigay yung... So, ito yung mga pamimigay natin. Yan, ito. So, meron batch na para pamigay na talaga. Oh, mahal. Ano masabi mo sa rin ba? Hindi ko siya masasabing super kailangan talaga this ECQ. Kasi more on ano eh, parang mga Sweets, snacks. no? Oo, So, snacks. Mga biscuit. Hindi kasi siya talaga biscuit eh. Parang ano nga siya. Parang masyadong mamahalin na chips. Pwede namang i-convert sa mga nangangailangan talaga. Pwede siyang i-convert sa dilata na lang sana o bigas, diba? Sa akin, kung ako bigas talaga number 1. Oo. Tapos toyo, suka, ganyan. Oo. Siguro mamaya tayo mag-comment tungkol doon. Pwede. Oo. Hindi ngayon na. Pwede na yun. Hindi, pakita natin muna lahat. Tapos saka na mag-comment. Pero yung sa number Kasi 2. hindi ko siya masasabi pa ano eh. At least ito nakikita na. Sige. Okay, palit muna ako battery. Okay lang. Sa pangatlo natin, palit muna ako battery. Sa kaligpit. Kaligpit na. Okay, dito tayo sa pangatlong ayuda. Gusto mo to, Asayas to. Gusto niya Asayas to. Mahal, sa pangatlong ayuda, buksan Okay mo. naman. Asayas So, meron na naman tayong cow's milk, peanut butter, canola oil na naman, golden oats instant, Vienna sausage, carnation evap. Sopas. Ay, sopas kung baklakas. Vitamins. Vitamin C. Oh. Ano to? Ranch, corned beef. Wow. Mga ganyan pa. Dilimundo. Ay, ito maganda to. Bigas ito. na brown. Black brown. Kalinga rice tong tawag dito eh. Waffle. Mask biscuit. Alcohol. Spaghetti. With sauce. So as usual, ito, kamig na namin tong bigas. Sa amin na to. Kasi ihalo na natin to dun sa bigas, no? No. So amin na tong bigas. Ito, atin to, atin na to. Alcohol sa atin. Mask, sabihin ko sa atin to. Ito yung cheesecake. Pwede. Pwede. Ano siya eh, vegetarian siya. Pero ovo lacto vegetarian to. Kasi may milk saka egg to eh. Ito, medyo 50-50 ako dito eh. Ay, paano ba yan? Kasi instant siya eh. Pag mga instant, parang masakit sa daliri sa pati. Ay, ganun ba? Pero pwede Anong naman. meron? Ewan ko, sumasakit yung daliri ko dito. Anong meron sa kanya, man? Ba't yan? Para sa akin, parang to eh. Parang na-use na siya. Parang nagatasan na. Ay, ganon. So, meron O, pa kasi- rin siyang gatas. Hindi, parang parang Ay, na, rolled na, oat, di ba? na ang tawag dito, parang Nakuha sapal. na, oo, parang nasapal na to. So, pag sapal, hindi siya maganda. Siguro. Kasi yung rolled oat yun, okay sa akin yun. Pero ito, Siguro pwede natin yung isama sa mga baking or sa pancake. Ganun. pwede. At least parang may use, di ba? Kasi sayang naman. Nakakailangan din po tayo, mga kaibigan. Mga kawa. Ito, hindi.
Kanya na tong Delemundo na to. Ito, yan, hindi din. Ito siguro. Ito, hindi din to mga to. Ano ba to? Ito, may butter yan. Alam ko may butter yan eh. Peanut, white sugar, margarine. Ay, margarine. Ayan, Ito, gusto mo ba yan? 50-50 chance na to. Ito na lang. Siguro, Ito na lang keep kasi- muna natin. Pero hindi papakain kay Asayas. Hindi pwede kaya sayos kasi may margarine. Pero keep natin to. Ito. Ito, parang gusto ko to. Alam ko, ovo-lacto naman to eh. Vegetarian. Umuubo. O yan ang mga... Ito, mga no way sa akin to. Papamigay natin yan. Ito yung mga hindi, mga no sa amin. So, pagsasamahin na lang natin yung yung mga i-keep natin. Tapos, Ayaw niya natin. anto ka na. Kanali ka na. Last na yan, Na. Asayas. Halika na. Siguro pag ako na lang siguro. Outro, ako na mag-outro. So, pagkasamahin ko na lang yung mga gagamitin namin sa hindi. Tapos, yung mga pamimigay, pagsama-samahin ko lang din. Tapos, pakita ko. Sige, pagsama-samahin ko muna. Tapos, tingnan natin kung ano yung mga pamimigay. Sige, man. Ako na lang bahala mag-outro. Hindi, pagsasama-samahin ko pa to eh. Ay, ganun ba? May gagawin ka pa dyan. Sige, bye-bye. Kasi sleep na kayo. Sleep na si Asayas. Sleep na. Saka, pupunasan pa ng konti ba yan? Papalit ng diaper, no? Hindi ako na muna bahala. Kasi ito. Pagsama ko na yung mga... Ay, hindi pa. Kulang pa. Habol daw sila. Habol sila. Pagsama-sama ko na yung mga mga ikikip namin, tapos mga gagamitin namin dito. For sure. Kasi yung iba 50%. Tulad ng peanut butter, 50% yan. At yung oatmeal siguro. Siguro hindi may okay. So ito yung mga pagsasama-samahin. Itong mga mask. Ito, masarap yung dessert ko dito eh. Sugar, alcohols, coffee, dessert, strawberry jam, cheesecake, peanut butter, itong mga to, and spaghetti, bigas. Yun, so ito yung mga, mga i-keep namin. Yung mga ipamimigay, ito pakita ko na namin. Ito yung mga hindi ko naman, hindi namin kailangan. Medyo marami-rami din para, ha? Ito mo. So, may mga oil, gatas, mga dilata, Milo, hand sanitizer, coffee mate, dilata, spam, span. Foreign. Yung mga pancit canton, tapos ng dilata. Yung vitamins din pala, yung mga noodles. Nakahati ko na sa dalawa. Parang marami rin pala yung mga pamimigay, no? Tapos marami din yung hindi natin pamimigay, mga ikikip. Kasi kung nagparami sa mga ikikip pala itong mga bigas. Pero kung wala yung bigas siguro, parang mas marami pa rin pala yung pamimigay. Ako. Ito. Ayan na. So yun lang mga kawak. Kaya pa pala mag-outro, mahal. Mahal. Live, love, life. And pure happiness. Sige, see you. Paalam ka na.